Hi guys! Good morning! It's me, Michelle V. And heartily welcome sa aking YouTube channel. Hello, hello! Kamusta po kayo? Hi guys! Good morning! Good morning! Magandang umaga! Maayong aga! Charot! Hindi na pala. Ano pala? Alas 9 na. At ako ay mag-aayos ng sarili. Oops! Let's open the lights. Nakapag-bihis na ako. Ang gagawin ko na lang is mag-toothbrush. Nag-ano na ako ng katawan. But anyways, mag-toothbrush na lang ako guys. Kasi nag-almusal kami mag-asawa. Yung asawa ko na andun, busy sa ano niya. Inaayos na muna yung sasakyan namin. Pero ako nakabihis na. Tiyan. Kasi, for today's video, Pagkagala ako ng asawa ko sa mall, nadalhin niya ako sa mall, charot. Sa paborito naming puntahan, ganyan. Pagka weekend, tapos wala siyang work, ay pumunta talaga kami doon. Kumbaga, hindi lang doon, may iba din kami pinupuntahan. Pero, ewan ko masarap, gusto niya akong dinadala doon kasi nga, yun ang favorite place ko. Makikita niyo mamaya. Gamitin natin guys yung yung nabili ko na sunscreen. Ganyan. So, yun. Fluid siya yan, Sana okay siya. Since ako yung matagal mag-asikaso sa amin, kasi nga, pag yung asawa ko kasi buhok ko lang tsaka minsan matagal, minsan siya matagal, minsan ako, pero madalas ako. Kaya ako mauuna ngayon mag-asikaso ng sarili. So, inalagay ko itong aking BB cream. All-in-one na daw to, pero naglagay pa ako ng kasi ganun. Tapos, magkikilay ako. Hello! Hi guys, we're ready now and we're going. It's my outfit. Ta-da-dan! Ito niya. Los Kids.
My favorite place. So, yan ang kasama ko. Ito kami. Ito yung favorite namin guys sa kainan. Wait. I'll put you there. Oh, bread and the sausage. My favorite. Hi guys! Update! Sa bahay na pala kami. Ayan. So, ayun. Papakita ko lang sa inyo kung ano yung binili sa akin ng asawa ko. Wait lang ha. Nagugulat ako dito sa asawa ko kasi nga, sabi ko sa kanya, hindi lahat ng nagugustuhan ko ay kailangan ko. Kumbaga parang ganun. Kumbaga natutuwa lang ako sa itsura ba. Alam nyo, share ko lang sa inyo kasi yung asawa ko guys, sobra yan. Sobra siya magbigay sa akin. Kumbaga, ganyan, napaka-ano niya. Generous niya sa akin. Napaka-generous niya sa akin at I'm so thankful to God dahil ganun yung asawa ko. Hindi siya madamot sa akin. Alam niyo yun? Ganun. Pakita ko sa inyo. Kasi nakita ko lang naman ito sa nakita ko lang sa labas. Sa labas. Tapos sabi ko, ang ganda ng dress na yun. Pasok ka. Sige. Pumasok ka tapos bilhin mo. Oh. Sabi sa kanya, hindi naman kailangan lahat na ay bilhin. Sabi niya ganun. Sige na, tapos, siguro kilala niya ako. Kilala niya kasi ako na tapos sabi niya, tapos, baka mamaya, ano ka, ba't hindi mo nabili yung damit? Ganun. Sabi ko, parang may sikip yata, char. Ito? S. Small, dahil small tayo. So, ito yung damit, guys. I hope this fit. Oh my God, parang ang laki ng ko. Small to small. Kasi, pagka medium, sobrang laki din niya sa akin. So, kaya, uy, sakto lang pala. Ito siya, guys. Yeah. Sabi ko sa kanya, huwag nang bilhin to kasi hindi ko naman kailangan ba. Ganyan. Pakita ko sa inyo yung tunay yung niya. Hindi naman kailangan. Tapos sabi niya, sige na, bilhin mo na. O yan, binili ko na guys. Ito na nga, nabili na nga siya. At maganda naman. Nakita ko kasi sa labas guys. Diba? Pag summer, ganyan. So yun. Kaya, may damit na naman ako. Ayan, na ganito. Tapos meron pa ditong isa. Wait, pakita ko sa inyo. Dito tayo sa may salamin para makita ko din. Saan ko kayo lalagay dito? Wait. So, ayan siya guys, Diba? Mahaba siya. Tingnan dito sa salamin. Okay. Ang cute niya, Mas walang bulsa. Naghanap ng bulsa. Ang cute niya pala. Ang cute niya. Hanggang dito, Pang summer kasi to. So, yun. Nakita ko lang naman siya. Sabi ko, ang ganda. Tapos sabi niya, kuhanin ko daw. Sabi, pasok to ako. Tapos sabi ko sa kanya, sabi ko, hindi ko naman siya kailangan. Sige na. Ganon siya. Kaya ito na. Ang cute niya. Ang cute pala. Sarap. Pwede niya siyang iangat-angat ng konti. Ganyan. So, ito yung niya, sa ilalim. Ang cute niya siya. Yan. Pasuot pa ako ng aking palda, diba? So, ayan. Ito yung una. So, dito natin padaanin sa ko. Charot. Laka. Ayan. Ang kinaganda kasi nito is, na siya, tawag ito? Na iinat siya dito dahil may siya, may ganyan siya, Ito, sa likod. Ayan. Yan. Ganyan. Ang cute, in fairness. Ito yung first. Tapos, ito naman yung isa. Anyway, ito yung pinaka-last pala. Ito yung pangalawa. Yung pangalawa. Sukat natin. Tanggalin ko lang to. Ito ay small. Ang kinuha ko small. Dapat pala kinuha ko medium, no? Ay, bagay din ba siya dito sa black? Ang cute
cute niya, in fairness. Okay. Pwede naman mo dito. Para mawalawang. Ayan, ang cute. Palda to guys, palda. Ang cute naman niya pala. Naka-ano kasi ito, naka-sale na doon, nakita. Siya, sabi ko sa kanya, hindi ko naman kailangan. Sabi ko, ano naman ipa-partner ko dito? Sabi niya yung ano daw, pink ko daw. Ayan. Kaya ito yung isa guys. Uy, ang cute niya in fairness. Pwede pala siya sa ganito, sa black. Kaya pink or something. Or white, no? In fairness, maganda. Kasi ito guys. Ano naman to sa Peak and Kloppenburg, yung sa H&M. Ito sa Peak and Kloppenburg. Ano matatak na ito? Mango. Mango pala to guys. Mango. Yeah. Uy, first time ko nagkaroon sa mango ng damit. Nakasale to guys. Ang cute niya in fairness. Gusto ko yung mga ganito. Yan. Tapos yung pinakauna talaga na nabili ko is ito. Sa Take Max, isa lang. Cute niya, oh. Diba? Wait, sukatin ko lang. May bagay siya. So, ito na guys. Ito yung t-shirt. Tingnan nyo. Diba? Purple tsaka may green na parang checkered or checkered nga. Charot. Pag napasin, mataba talaga ako. Ayan. Ito lang dito sa may Ayan. Tapos, pinatry ko siya dito. Okay siya. Fairness. Ito ang pinakamura. 7. Nakasale siya. 7 din ba? Ay, 7 talaga. As in, hindi siya nakasale. 7 talaga siya. Ay, 8 pala kasi 799. Ito lang talaga ang sobrang tagal ko doon. Sobrang tagal ko guys sa Take Max. Sa unang pinuntahan namin. Kasi ayun talaga yung favorite store ko. At doon, ang unang nag-introduce sa akin na yung kaklasikong polish. Tapos, ang sumunod yung kaibigan ko dito, si Sugar tsaka si Clear. Ganyan, shout out sa inyo. Ito yung nabili. Ito talaga, madami pala akong nabitbit. Pero iniisip ko, sabi ko hindi ko kasi pag nakita ng asawa ko, madami akong bitbit. Gusto niya lahat ng bitbit ko, bilhin. Ganun siya kasi pagkaiba. Tapos kaya nagpili talaga ako dun sa mga bitbit ko. Tapos sabi ko, ito na lang. Tapos ito. Ganda niya, diba? Simple lang siya. T-shirt, ganyan. Pwede rin siya pang pants. Something like that. Diba? Ang laki ko lang talaga, mataba kasi talaga ako. So, ayun. So, ayun lang. Thank you so much sa aking asawa. Thank you, my lovey. Thank you so much.